pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang mga helang kang atay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing mog mga tay kay puan po nasabayan nin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mga tugang, tuwing problema sa buhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Mga tugang, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong isyu malinawan asin masolusyonan. Iyan po ang hapot sa DCG. Good morning po, Legazpi City. Ini po si Henry M., kasabay niya to si Chief Ramer Tanay sa Luwas Mega Force Patrol. Kaso hapon, igwa kong nadagog na humilian in sarong padi. No. Ang topic niya, iyong mga tugang ang ginibong rally kaso hapon kontra korupsyon. Magayon nga niya kung sinabi kay niya na padi na ini. Tangon yan ngayang aldaw, fiesta ngayang ngunyan ni ina Nuestra Señora de Peña Francia sa buong Bicol. Tapos ngaya, igwa man niya kita kirali. Ngunyan. Lang tema ngaya para sa kontra sa korupsyon. Mga anomalya, mga tugang sa gobyerno. Iyong rally. Pero sinugpunan niya tabi, Chief Ramer. Baka ngayon nalingawan ta, nakita ngayon nagkukurahaw dyan sa tinampo. Sa tinampong iyan. Anapot ngayon, sisay nagburuto kaan. Napa, may point ka niya ko inya. Nagkukurahaw ngaya kita na tapuson ang korupsyon sa gobyerno. Baka ngayon nalilingawan ta, so parteta, so sa tuyang parte, naigo ngaya kitang parte ka nangyaring korupsyon na yan. Ay nga niya ko iba man. Baka man ang nagsusururiyaw kita mga tugang sa pagrally dyan sa luwas. Tapuso ng korupsyon, tapuso ng anomalya. Lingaw ta na kita may accountability. Lingaw ta na kita mga tugang palan, parte kang korupsyon na yan. May dakula kitang partisipasyon sa korupsyon na yan. Tanata, ang apot niya, sisingi nagburuto kaan. Baka supig ako sa rangon yan, tabi, nin arog ka na bagay, ibinoto nindo, ibinoto ta, ibinoto niya to, gabos. Tama si Padre Sala. Di ba? Tama si Padre Sala. Yung man, sisa nagburog ta kayan dyan sa pwesto, gabos na elected official, sisa nagburog takaan, may dakulaon baga kitang papel. Baka nga napaipitan ka, nakaarabot pa kay Padre so paipit. Baka nga napaipitan ka, ibinoto mo,
Kung baka ngaya kung ano, ibinoto mo. Tapos ngayon, nagkukurahaw kita, tapuso ng korupsyon. Sisa ngayon, nagbuto kaan. Biglang nadali na lubot ko sa tukawan ko. Yung man. Tama si Padre. Yung sala, may punto ba si Padre? Oh. Ano nga sa accountability? Kita ngayang mga Pilipino. O ikaduwa ngaya, ada ngayang maraot sa ralingan. Tama ngaya yan na dapat magkasararo kita, ipamati sa gobyerno na dapat kita na ninindugan kontra dyan. Tama ngaya yan. Di ba? Tama ngaya yan. Tabi. Ha? Tama ngaya yan. Tabi. Pero ngaya, kita ngaya na nagkukurahaw dyan. So ano yung pananagutan ta? Nakaisip ka lang mga yan na ang basura mo ngayang ginamit ngaya, i-dispose mo sa tama, itapok mo sa tama. Nag-clean up, coastal clean up baga kansarong aldaw. Nakaisip ka lang mga yan ang basura ta o plastic na kinaon ta, upos kan sigarilyo, itapok ta sa tama. Tama ngayon na magkurahaw kita dyan. Di ba? Pero ngayon, baka lingaw ta na may accountability kita regarding dyan. Hello? Mano? Hello, amigo. Yeah, good morning. Good morning. Oh. Tama ka. Tama sa simbahan. Oh. Natanaga para ribo kita. Oh. Party man kita talaga kang anong Party yan. pa lang. Na-realize ko Oo. lang, Migo, na may party ka Tama. pa. Kan problema ng kang Pilipinas. Oo, so nagkuro ako itong sa mga Oo. mga paipit na mga usimil. Latos. Oo. Shh. Tapos Behave. kasi ribuksin da. Ta- Kasi ubos na sa usimil. Buna, yung man ang ganun, nagkaparakuraw kitang kung ano-ano, pero kita pala ng mga elektorado, may nakula kitang papel dyan. Bata ngayon, dahil man nanggagana sa tultol, pag daing kwarta. Aram mo, amigo, Oo. ang may salangan, Oo. si BBM, Nata. kasi nagsunod siya duman sa advisor niya. Oo. Di ba kung na-revoke sa kinabahan? Yeah. Ako dyan din yan, aram kung paano na siya dyan lumutot. At nangani, nagkadaramay na siya. O, nahiling ko nga ni duman kasugma sa hiling ko na galing sa YouTube na. Di, vice ganda pala, nagsabay man, ano? Iyo po naling ko si Ann Curtis. Nag-iipon man siya, oo. Ann Curtis. Oo, ang piging pasayos ka mga artista, nagbabayad na sinda ka mga taxes. Kita, iyo mambaga. Nata kita, dahil kita nagbayad ki boys. Oo, nagbayad man Nagbayad kita. man kita. Oo. Kung nagbayad siya, nagbayad man kita. Kaya, kasi siyempre, mas iba ang impact niya. Kung alam ba ako magtara, mas nadangugol siya kisa sa ko. No, ako rin. Karoon lang nga ng kinaibami. Pero ang bottom line kayo ni, well, isa sa nag-advise kay BBM, Oo. na ilantad niya yung kinsing, ini, tapos kung ano-ano, pang anomalya, yun man ito nagpuon. Oo. Di ba? Ano niya, namumblima na siya kung bakit siya lumuhat. Yan. Tama. Pero, ako, unta na, party man kita kang, talaga. Party kita. Accountable man kita, amigo. Di ba? Ang mga nangyayari, yun po. Yes. Sige, tabi, Okay, salamat. Alright, di ba? Oh. Ito, sa mga rally ka sa hapon, ganyan, maray nga kung birada ni Padre ngunyan kan sa iyang humilya. Ngunyan, kasahapon, may lang. Hello? Sir, Yeah, good morning. tama ka kaya, sir. Mm. So, mga aki ko ba, nagpapaaram. Oh. Papasabay man daw. Opo. Oh. Sinimbag ko sinda niya ako, sabi ko, niya ko, di man kamo niya ko involved sa corruption. Oh. Sabi ng mga aki ko, di pa kami papa, paano mo kayo ma-involved sa corruption? Oh. Niya ko, nung saro, pag inagada niya akong kwarta, sabi niya, may project ka mo, wala pa palang project. Iyon man ang tadi, mismong sa palibot na pa rin, nangyari ang korupsyon. Yes! Sa laog kang, mga simpleng paghabas din oras sa opisina. Di ba? Yeah. Simpleng pagdarang kupon ban sa luwas ka ng opisina pasiring sa arong. Yan ang gusto ko, sir, i-emphasize. Kaya sabi niya, kapag ang korupsyon nagpupuon sa ama o sa taas sa Yes. Oho.
misis. Mm. Di man ko na ito maging kurapon, di mo tinawan. Ata na. Kung hinapot mo maray, Yes. kung anong sim project ninda, Oh. kung tuya ng project, saka mo ko na tinawan. Kaso, Yan. Imbestigahan mo kung igwa talaga, di ba? yes. Simple corruption. Sabi ni Mrs., dahil lang sa sobrang luwag mo, pigtawan mo. Nagabinipisyo ka, na pag nag-aagat sa imo sa mga aki mo, Mm. pigtawan mo tulos, nagabinipisyo ka, taga hindi ka iusit, kapag paruli mo yung... So, wala ka po kayo pa rin bribery. Which is same man po yan, same man po yung sa nangyari sa tuya sa Senado. Nanggad. Di ba? Tapos ako kay project, akong minut na nag-eleksyon, tinabangan takalagdi sa banwa ko sa distrito ko. Yeah. Kaya kala. Ako na iisip na pati ka. Yeah. Pero araw ko na tayo ng sitwasyon. Iyo baga. Kabus kita. Kaya pa talaga, bako lang siguro sa politika o kung ano dapat tinignan. Maski sa tuya, so ruang daw ito na pagkabuhay. Yes. Tama. Ito pati, mapigatarang mo. Yeah, okay. Salamat Pigo, di ba? O mga as simple as that tabi. Ay, Manong Rick, madali lang tabi Manong Rick ha. Manong Rick, madali lang tabi Manong Rick. Apudan ta ka, madali lang tabi Manong Rick ha. Apudan ta. Nagsarabatan so apud Manong Rick. Apudan ta ka tabi ha. All right. Hello. Rick, Yeah, good morning. Morning. Oh. tama itong ikaram kampani. Oh. Pero ako nagboto, kinuha ko support. At baka mo na ako nagboto. Saro ka. Tuman. Sarawayon ka. Dito mo niya. Iyo baga. Okay. Ayos. Ingat pre. Alright. Thank you. Bye-bye. Thank you. Di ba? Ayan ako. Hello? Hello, Mano? Aray na aga, BP. Wala na aga. Very well said. Ang apod ka ito sa padi. Di mo na nga ako. Tama. Napaisip ako Napaisip nga niya ako Aramon dahil lang kan, BP. Oh. Mahilig kita sa instant. Instant ade. Baga, instant na kwarta. Yeah. Oh. At the end of the day, ito pala may problema ka na. Unyan, nga ka na, saka ka naman mapugawak. Nanggad. Totoo yan, na pagsasabi, siya nagbuktakan, kita baga? Yes. Iyo baga. Nagbuto ka ulit, ang majority, tag nagbuto ka, luminuwas. Si Marcos, piparulusan kan iba. Binaruto yan kan Pilipino. Actually, BP, bako man kita sa, kung kay BBM, tumango na kita sa pinakababa. Oo. Nakita ko na pag-ribon kay taas. Oo. Sa nga niya nagtaram. Harayo na ito. Sa baba lang, sa baba. Ikasabay mo pa. Pero yun, sa laman, tumang kita sa baba, pag kasabay sa katay damay. Yan. Bako so damay gabos, bako manggari gabos. Iyo, tama ka man dyan. Point of view kang tao, o ikan marali ka. Alam ko na, siya binoto ko. Oo. Awa ko pala nga nagboto. Mali ka sa rally mo. Hindi ka karapatan dyan. Tama ka. Awinda. Okay. Sige, Sige, salamat. Diba ka? Oh. Ate, nilay-nilayan tabi nindo yan. Nilay-nilayan tabi niya to. Kita ka boss ha? Ako pigisip-isip ko. Yung nga ko manang ano. Yung manang nga ko. Tama ini. Nasa kong nadadangog ko. Diba? Tama nga niya ako yung nadangog ko. At tama si Padre, ba't ba yun magburoto? Lalo na nga yaki idol na artista. Hindi mo kailingan na yan. Ano nga buton ta? Diba? Ay, nako. Good morning, sir. Tama po. Kung totoo son, binakal po baga sa vote, why not help rebuild our country with peaceful way? Instead of violence, we are the cause and part of corruption. Yes, very well said po. Tama ka. Di ba? O yan. Yan tabi, mga tugang gusto ko lang tabing ihirasain do. Mga tugang ngunyan tabi na pagkahapon. Ngunyan tabing pagkaaga. Kaso hapon, kan Sabado, aerial survey ang APSEMO sa Manong Rick Mendoza, kasabay, tabi, si Mayor Gemma Onghoko. Pig-cover yan, exclusive yan, mga tugang na nakwatabi kang DCGB.
Takasabay duman si Jimmy na salita, mga tugang sa helicopter na nag-survey. Tinumbok ninda sa may partikan ginubatan area. Tayo, as of now, ang ginubatan ang perming pigbabaha. Kung makusugang uran, may perming preemptive evacuation ang mga barangay dyan sa lugar na iyan. Kaya nagkagwasin ng aerial survey. Ngunyan, kan mga panahon baga narumduman nindo paminsan sa Legazpi ang Plus Plage, paminsan sa Santo Domingo area. Pero ngunyan, mga tugang sa may ginubatan. Aram mo tado kung ano so analysis na Ramanong Rick sa sendang ginibong aerial survey. Pagkatapos kay ni, papareport ko man si Jimmy kan saya tabing eksperyensya kan uminaging Sabado na exclusive na na-cover yan kan DCGB. Manong Rick, maray na aga tabi. Maray na aga po sa Gabos. Good morning, Manong Henry. Opo. Bilang tabi Inot- acting chief kang APSEMO, kung ano tabi ang naging assessment sa nangyaring aerial survey, laro na po itong mga areas tabi na nagyan kasi ng helicopter Manong Rick sa Sabado. Iyo tabi, inot na inot confirm katong aerial survey na unrelated sa pigsasabi nindang quarry operations dyan sa area. Correct. Itong nangyaring pagbaha tabi. Correct. Yeah, correct. Yeah, Walang tabi. connection 'yon, tama? Walang connection sa quarry 'yon, di ba? Wala po Yes, siyang connection sa correct. quarry. Nahiling taman po duman sa itaas, sa Opo. ere. Mm. And then nag-corroborate man ito sa findings man kan sa tuyang agency na PBOC. Opo. Itong pig-submitten nindang previous na study kan mga nakaaging aldaw tabi Manong Henry. Nagliwat talaga ang nagliwat ang dalagan kang tubig duman sa taas kan mayon nagkakaigwang sheet flooding. Opo. And then pig-establisar si itong dati siguro yan agihan bago pa magkuanan duda ko, bago pa nagkaigwang mga karungan dyan. Dati talaga siguro siyang pig-agihan ang tubig baga nagsususog duman manggiraray sa kung saan siya dati. Opo. Ang concern ta po duman Manong Henry, by the way, ang sa tuyang opisina nagkaigwa naman po ang lockdown na magpaapod kay mga ahensya ng gobyerno na pwedeng makatabang sa tuya, like itong DPWH Region 5, ining DPWH sa 3rd District, ang NIA, and then ang NIA so irrigation tabi, and then ining housing sa housing local kang province tangani pagururunan itong komprehensibong approach para po igdi sa probleming ini tanganing bako nakita pauro-utro na paglikas kan mga tao grabing istorbo sa saindang pagkabuhay. Oo. Kundi nagkakapira po Manong Henry ang magiging solusyon na pinaggigibo aside from the structural and then itong short term na akad mo na pansamantala. Opo. Itong parte na itong pigagihan. Pag ako kayang hinapot kung akadan mo lang ito, Gari mabalik sa dati. Adi. mabalik man na po siya every other event. Mabalik. Araw Opo. po niya na may pag-expectan kitang bagyo. Mabultada man sana siya. So sabi ko kay Gov Noel, ang pinaka the best na solusyon po kay ni itong tawan ng relokasyon itong mga tao po tabi. Opo. Paulit-ulit ining mangyari siring man kang nagsabi kang PBOX tsaka kang DPWH tabi. Kaya lang, syempre, it will take time para magibo inigabos na may mga proseso bagang dapat Opo. nag-agihan and then pati na itong mga pag-construer. So, ang last na napag-ururunan mi duman sa pag-meeting, by the way, kasabay mo man duman na yung Provincial Planning Officer na si Engineer Matias. Ang last na samuyang na pag-urunan duman, duman muna kami sa short term, pansamantala, taning maibsan itong
paulit-ulit na nag-evacuate kada bes na may kwan. I see. So nagkomitermanan sa tuyang Provincial Engineering Office sa magibok ang kung anong dapat nagibuon duman on a short-term basis. And then sa long-term, nag-commit man po itong sa tuyang housing and other agencies like the DPWH para po digi sa bagay na ini. Tigahalat ni kuta na po duman Manong Henry ang partisipasyon kang Bicol University tangani bagang may repository kang kay ni gabos na mga nangyaring ini tanganing day na maotro. So siguro next meeting baka maka-attend na po sinda. Opo. Iyo tabi I Manong see. Henry. So initialmente tabi Manong Rick, ang sa indong recommendation bilang acting OIC sa APSEMO, iyon, kung yung mananggad, kung sigang pararom, sigang hakad, sigang dredge, sigang dakula kwartang kaipuhan dyan, dakulang budget, mabalik sa dati. Pagabot ka nga pag sigang oran. So ang long-term solution, ining mga lugar sa areang yan, masarwag, anong barangay taban Manong Rick, dapat magkaigwaki, i-relocate o relocation sites. Iyo tabi. Pero kung barangay ini, relocation site. pero kung purok or barangay ini dapat na pinag-consider na dapat ma-relocate tabi. Ang directly affected is 4, 5, 6, and 8. 4, But ang 5, total 6, and 6 8 kan and barangay. Masarawag. Masarawag. Inang But gari ang subject. ang total na apektado kay Manong Henry, subilog ng Masarawag, 1,300 families. Wow. Sabihin mo, pag mangyari ini, maubos ang tabo sa Masarawag. Dahil ang barangay tabi niyang Manong Rick. Daimam po nangangahulugan tabi Manong Henry, kasabay kaya nga ni kasabay ta duman sa tuyang planning officer. Oo. Ini magagamit mang sa Giraray Ninda bilang activity area during bakong wet season. Pag wet season, at least may ligtas sindang dudumanan tabing permanente para na sinda maantala. Opo. So meaning, sinda allowed mangyari na magbalik. Iyo tabi Manong Henry. Kung tag-init nga summer, etc. Magayon na lugar ini. Buda darakulaonan harom na invest in the degree sa area na ini. Okay. Kaya ang sa tuyang pagplano ilalaog maninda duman po sa land use nila eventually kan kinabatan na ining mga areas na bako lang dyan sa Masarawag banda kundi dyan pa sa mga kataraning na pag panahon ning tag-uran arog kaining nangyayari so dapat arog kani ang usage kaining lugar na ini but pag tag-init pwede nilang gamitan sa Giraray sa usual na gamit ninda. Pag normal ang panahon, bako tag-uran, duman sinda sa dati sa lugar ninda. Yaw ng properties ninda, di ba? Pero pag may wet season, talagang sige-sige ang baha, dapat sinda, dahil naman dapat sa gobyerno mag-invest ki effort na mag-evacuate, sinda best man ma-evacuate, paluman sa araw ninda kung saan sinda na relocation sites. Iyo tabi Manong pero tabing pamilya ini harong tabi Manong Rick perang harong ga boss 1,300 tabi dakula 1,300 dakula iyo tabi 1,300 na harong iyo tabi makaigwa pa dyan si harong nang laog dua o tulong pamilya iyo tabi Sige. ang initial na pig-ulayan ni Governor Noel Rosal and then kan sa tuyang department kang housing dyan baga sa province igwa pang available na 5 hektaryas dyan sa naramdaman itong Bubulusan relocation site. Igwa pang 5 hektaryas kaya lang kung 5 hektaryas pero sa dita sadit iyan pero may remedyo man girarayan sa tuyang housing department may mga bago na bagang plano na gibuhon na tenement itong paitaas pwede yan garo kondo pwede man ang mali parang ka ng paita sa Singapore baga tipid sa tipid sa espasyo at the same time itong daga ma-maximize po itong natadang daga dyan magayon yan na isip pero Singapore style ang maringani kan may gabugta kang ki-elevator
Containment houses. Di Permi ba na pag po, tenement baga? standard sa- Siguro, mga 20 standard palapag sa- yan. O 10 palapag Standard yan. baga po sa sa construction na pag lagpas ng 4 na eskalon, No. dapat igwa ng provision para diyan. Bugtakan kay elevator. Apo. Pero Ayos sabi. Iyan, sangunyan, although pangaturugan, pero nagdadalaga naman po ang mga plano para dyan. Pinagigibuan ng paraan kan sa tuyang gobernador. Opo. Tangani na maibsan po. Ang initial na urunin ni kang magduman baga po si Governor Noel sa Masarawag mismo, yaon man si Mayor Ong Hoko, na hati sa gigibo na ini ang probinsya buda ang ginubatan. Pwede. At the same time, si Governor Noel man hagad man ki ibang asistensya sa ibang agencies like DSUD siguro kung matatawan kita, and then sa National Housing para po sa mga bagay na initabi, Manong Henry. I see, okay. So as of now, Tabi, duman sa indong naging aerial survey, ano po ang gari pinaka-hazard na sa indong nahiling na pwedeng magkausa po nin damage to properties in life sa ito yung mga kababayan, Manong Ray? Iyo po itong sheet flooding na Flooding. nagkaanod kang mga particles kang lahar na alit dyan sa taludtod kang bulkan na eventually paulit-ulit siyempre malangkaw ang digdio ang Opo. tambak na mga material sige sa baba. Oo. Kaya matatahuban ito kung day makwatabi, day magibuang kiparaan. Ayun. Okay. Sige. So, ako sa point mo na kung, alam mo ba, ang madredge, ang dredge talaga, palliative solution yan, temporary. Di ba? Temporary. Mahal po, dakulaon na gagastuson. So, imbis na gastuson mo duman, na mabulta man sana siya, araw Yeah. mo na mabulta, duman ka na sa Long term. mag-invest ka na duman sa paglipat kang mga pamilya na maapektuhan tangani na eventually permanente dahil na kita oro-otro tabi. Yeah. Okay. Manong Rick, salamaton ha. Pero for the meantime na day pa yan nagigibo na long-term solution na yan, ulit-ulit kita dyan, ma-evacuar, mabalik, mabalik, para maisip Iyo ang po. properties and buhay kan mga kababayan. Tanong, sa daday ki mga Iyo, makusog Tabi. na bagyo o paros, daday kita uran na tumama o sa tuyang lugar. Permi pala napektado yan na 4 na purok, Apat? Iyo tabi. Kan barangay Apo. Masarawag. Okay. Iyo. Tapos, sarap ko manong hindi pala, will take the opportunity na may paabot po kitang raoting panahon na pigbabantayan sa ngunyan. Yeah. Iringat po kita mag-andam sa indo pong Provincial Disaster Risk Reduction Council. Nagdaanda naman sa mga paabot na mga katibaadan na magiging kausa kaining baka maging bagyo Yung nga sa ni. Webes o Biyernes ngunya na si Mana. Nasa may Mindanao ini. Nasa may Mindanao, di ba? Nasa baba tapating parte. Pero sabi ba gani? Nasa luwas pa, Marianas, mga araw kayan Dekado sa yan. Pacific. Oo, pero ang kaya nag-abiso po kita ining lugar na initabi Manong Henry, diyan naghali si Riming, diyan naghali si correct. Yolanda, diyan naghali si iba pang mga Bagyo. bagyo na makukusog na uminagi po igdi sa tuyang Kabikulan tabi. Yung nga ni yan. Ayun. Pero sabi ni Alexis Casabago, asub na ngayon, maluyan chance ang maging bagyo. Asub Iyo na po, wa. Dito ka rin sa masunod na aldaw. Oo, maray na nag-anticipar kaya lang itong European model, kaya inalerto ko tulos Yeah. po sa tuyang gobernador, tabase sa European model. Diyan naghahali talaga, no? Tracking. Marani po sa tuya, opo. Yung nga ni yan. Pero sabi ni Alexis, ang naman niyang arugan, may chance nga niyang kumusog. Ngayon ako, okay. Basta yaon. Salamat, Manong Rick. Salamaton. Salamat, Salamaton. Tabi. Salamat. Alright. Thank you so much. Bye-bye. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Iyon sabi sa ko, no, Jerome?
May ayan nga po. Ano man yan? Ano man yang bagay? May tiyang gumuso. Baretang bareta. Alright, sige daw. Kasabay mga tugang si Jimmy na salita sa ginibong aerial survey tabi kaso Sabadong hapon. Exclusive yan ha. Na na-cover tabi kan din si Jimmy. Aramon ta daw ang sumada ni Jimmy. Observe, abodaan sa yaman na experience siya. May kinaraman sa sinabi ng aerial survey. Jim, good morning Jim. Yes, Bibi, ay naga sa mga dagdag niya tong istorya base duman sa napabilang kita sa aerial survey. Aros tugma, resulta kan aerial survey sa drone na pinalayog ni OIC Apsimo Chief Rick Mendoza sa itaas kan Barangay Masarawag, Purabirpa na pagkaigwa ni na schedule kan aerial survey na pinanginutan mismo ni Mayor Gemma Ann Ungho. Kung may kanya-kanya kayang ispersos ta BBB ang mga nanunungdan onong sa problema dyan sa Masarawag sa kunata sunod-sunod so nakaagi mga aldaw flash flood sa mayon unit kan ginubatan. Mismong DCGP News nag-isperso man baga nasusugon base sa mga bagong linusutan ng tubig, baha. Silted na pala masyado, Jim, ano? Silted na masyado pala base sa mga footages na nakuha mo. Kuha na, para no, naso dapat agihang kitubig kaya nag-ship pa siring sa may partikan Masarawag, ano? Anong nangyari dyan sa taas, anso kasabay kita sa aerial survey na kuhan, nag-request baga kung matatandaan si Mayor Gemma Ann Ungho ni chopper sa OCD, actin na sa TUG 5, pero may kanya-kanya ng isperso sa baba. Ang DCGP News nag-isperso na, so P-Box, yun naman, and Apsimo. And kan sa yaon kita duman sa itaas na parte kan Barangay Masarawag, nahiling niya to duman na igwa dyan kan mga panahon igwang pigapod na Sabudam. Ang Sabudam ini sudara kulaw na mga proyektos, mga dike na iyon nagpuproteher sa mga nasa baba na mga residentes. Ngunyan sa pag-agi kan mga panahon tabi bibi nagpara baba tilted na. Yeah. And so iba natural sa kahaluyan na kan panahon itong mga dam na ito, Sabo Dam, nagraot, tiripak na, rapak na so iba. And saro posible ito sa pigagihan lusutan na kay tubig. And itong mga dating gilid ka to na pinagpuportiran kan Sabo Dam, wala naman duman kitubig na nagbubulos. Ano? Guminibo na. Iba na sa direksyon kan tubig. So nature na ang guminibo naman ni na panibagong mga dalan sa pag-agi kan panahon kan inot gayod kuan ini saradit mo na harababaw pa habang naglalampas sa mga panahon nagpaparararom and pag napano kitubig ngunyan tutumbukon kan tubig sa mga gilid kan na mga wall kay pag tumbuka tutumba sa mga kahoy, tutumba sa mga nyug takon na sa taas ka BBP dahil bababa kan helicopter itong helicopter dahil mababa masyado na yung man masyado mahiling ngunyan haros nga ni bumaba na hababao na ay gwado manin puro pantay na lugar. Pag-una ko nga ni, mababa duman so helicopter, nag-date na sana mag-touchdown, pero dinuawan sa nananggad itong so mga bagong galit, na nasa left side ako, kan na chopper sa may gunner, siya sa right side man si Sir Rick Mendoza. Ngunyan, sa may side ko, duman ko nahiling na igwap pa dumanin mga natatada na mga Sabo Dam, and yun na ito, na dahiling ta na iba-iba ng dinalaganan, kana mga nagburutuan na mga bagong gali. Ayun. Radit na gali, nagdarakula, and pagdarakula, nagsanga-sanga. Yan na BBP, ang sumada, kan sa tuyang kwan, pag iba, pasalamatan niya to ang lokal na gobyerno, si Mayor Gemma Ann Ungho, OCD, si MDRRM Joy Maravillas, Sir Rick Mendoza, sa pagtao sa tuyang kan oportunidad na makasabay yan sa nasabing area
I see. Okay, so kampalan Jim talaga ano, sunailing ko mga footages na nagkakura mo, talagang may mga dating salugan na pumidantay na sa gilid tag sa ibong ano. Iyo. So, kaya pala pag makusugang uran, ang tubig mas kasi minadalagan, which is delikado yan sa mga kababayan ta. Delikado ba ko sa naman pati ang Masarawag? Oo. Ang Masarawag, guro ibaba ng partikaan, doon niya tumasa. Yeah. Kanso ako nagpasiring personal with Kapitan Vicente Baliat. May mga nakumbaga sa ano ni, kumbaga sa machine gun. Igwang nakatutok sa inda na mabuswang pang mga gali. Tapos pagbagsakan mga gilid katong mga kanal na harararo mo na, matumba sunyog. Yeah. Matumba sukahoy. Oh. Ma-create na naman ito, duman na naman, natural na bara. Ma-create na naman in panibagong sanga. May mga nakaarunga dyan sa inda, nakatumbok sa inda na mga gali. Yun, ano? Mabuto sa mga maabot na ala. Pero haloy pa ining panahon naman. Haloy pa. Haloy pa, Dahil pero- naman aram ko abot kang alo, kung saan naman madalagan ang tubig ba dyan? Duman na. Di ba? Duman na. Kung duman ang baba sa inda, pag napano ining digdi sa Masarawag area, Mapalisay ba? palis, duman na pa ang tumbukan eh. Duman na sa, doon niya tumasa. Yeah. Tumbok na duman sa, o sa bagay, may ulang itong sa may kwan, sa Inota na barangay. Okay. Sa Mulad Bukad Pequeño, Mulad Bukad Pequeño. Pero ano pa man ang panahon niya? Tingin sa Masarawag, sa kaluyan kan panahon, sa kainin nagka-develop, ngunya na namatian, nagngangalas ang mga residentes, natango niya sa nangyay kami pigpa-plus-plus. Iyan sumada, pero tama itong sabi ni Sir Rick Mendoza, initial analysis, na dae ki inbuelto na human activity dyan sa taas kan Masarawag. Anyway, so ito bagang pagbaha dyan sa Masarawag area, pig-confirm baga ito na daig konektado sa quarry, di ba? Wala Daig human connected sa activity. quarry. Manyog, birdiho na ni taas na parte, kan Masarawag, iyo na yan. Pag dinungawan mo and hiniling mo sa baba, hiniling mo sa taas, igwa talaga ni nakaarunga na peligro sa mga residentes kan barangay Masarawag. Anyway, si Mayor Gemma Nungoko, waiting man ito tabi BP, sa saya man personal na observation. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas, may kinaraman dyan sa neighboring ng area solve. Exclusive yan na na-cover tabi kan DCGB. Hindi inuumaga. Kaso Sabado, mga tugang exclusive man talaga na ano yan, na cover ni Jimmy. Sisulo lang siya duman nagsabay tabi sa sinabi ng aerial survey. Alas 8:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Inapudan ko si Mayor Gemma Angohoko para sa kapirapang hapon niya to. Mayor Gemma, on air ka po sa DCGB. Good morning. Hello, good morning Sir Henry. Good morning. Yor, salamaton po sa oras mo kasi bago kaurong ko naman si Manong Rick, binalikan ko lang po sa Ginibo Nindong Aerial Survey kan Sabado. Ika po personalmente, ano pong hiling mo tabi, Mayor, sa sitwasyon, lalo na dyan sa may partikan, Bayong Volcano area, na dakol po kamong mga barangay sa Ngunyan. Go ahead po. Okay. After ng survey po, magte-table meeting po kami with with the concerned agencies. Apo. Sa personal na hiling ko po duman sa talagang araro mo na po sa mga gali. So, yung doon po sa may foot ng Mayon, Opo. yung pag area survey namin, that very moment, wala naman pong quarry activity. That very moment. Pero mahihiling man talaga po na sugadi araro mo na. Ayun. So, natural course ng natin ng kwanong Mayon. Yun po, then kung ano po ang dapat gibuhong kung i-divert to or maano po digdi sa baba. So magkakaroon po ng table meeting na po after aerial survey po. Magayon po. Pero asab ng Mayor, ano po ang anong mga barangay pong apektado kaan na yaon dyan sa Aperakan Masarawag tabi? Yung syempre po, yung Masarawag po, yung affected po, lulusutan is 4, 5, 6, and 8
na ano po, Apat na puro ka, no? Apat na puro Oo. kini. Kung baka, so talagang pag nagbulos po so tubig, nasa 3 portion yata po ito, talagang Oo. apektado po ito. Pero yung ibang area like kung familiar po kamo sa church, Yeah. o po Opo. sa church sa Masarawag, hindi Yes. naman po, wala naman po doon naglabas ng Ayun. mga tubig. Oh, So, oh. portion kuan baga po isolated, Yeah, mga opo. tatlong areas po ang pinubulos mga ang baha po. Opo. But still, pag ito po baba talaga sa lahar, dahil talaga po ito magiging possible sagad na dahil mo clearing so magpundig di sa No. kung clearing tapak. Opo. Mayor, kung di ako nasasala, may kataning na barangay Doña Tomasa? Tama po? Ang po, Doña Tomasa. Kumusta po ang sitwasyon dyan? Doña Tomasa po, raman nagbulos kay tubig. Ayun. Very Opo. good. Pero yung adjoining, yung pinaka-boundary ng Masarawag at Doña Tomasa, dito po, dakil po talaga wala nagbaba dito. Kaya, border at Opo. Hello, Mayor? yes po. Yeah, okay. Sabi, kung ano po yan, ang sitwasyon po na yan, tama ba, gari, kay pantabi kay long-term solution tabi, Mayor, kung ulit-ulit na sigang uran, sige man ang babaw, sigang rarom, kan mga galis ta dyan, pero may pong may nakaamba na hazard sa tuyang mga kababayan po dyan, sa Ginobatan area. Dapat po, may long-term solution and syempre po, dyan palagi ang, kumbaga, yung threat. So, kailangan din ma-address. Sa Wednesday naman po, magkakandak man po ang parish, ang Catholic dito sa amin, yung sa parish, magkakaroon man po ng presentation po ng sitwasyon po doon sa kuan. So invited po yung province, yung gobyerno. Opo. Invited man po duman po sa presentation po. Ay, sa magayon yan. Oo. Pag-urunan, Mayor, si Sir Jimmy po, inform ko, but sa iyo, sir, para at least maka-attend ba, at least on Wednesday, November 24, 1 o'clock po sa covered court po ng Masarawag. Yes, magayon po ang nagari, mismong madagugman sa sentimiento kan tawa, Mayor? Ipahayag sa mga pag-urunan. 2 weeks ago, nag-present naman po kami. Nandun po si Governor Rosal, ako, then yung mga officials ng barangay. And 24 naman po, magpe-present man po yung yung po. Magayon yan. Mayor, ito pong tubig ni minahali dyan sa Masarawag, saan po yan minadalagan tabi dyan sa baba na parte? Actually po, rusog man sana parang sa baba. Bigay sa minagi po sa San Rafael. May river bang dakulaon dyan sa may San Rafael? Opo. Minagi po dyan? Pababa dyan? Pababa lang. Kung ito pong course nung tapos mawagas na lang siya sa tinampo po. Yung iba po, maduman man sa ibang na street. Basically, ang natatada sa mga debris, yun po clearing. Ay, nako. Hindi po, di ba? Aloy ka naman pong naka-star dyan sa Ginobatan. Galing nyo lang inik na mga uminaging mga taon. Taka ito baga po, ang perme ngayang flash floods to Legazpi area, to Santo Domingo area. Ngayon, galing nag-change course so sitwasyon tabi sa hali sa Purukan Mayon. Mayor? Iyo po. Based po naman sa mga i-restore ng mga gurang. Nag-kuan man po ako dyan, nag-adon. Ay, mga nagaluwas ng mga debris. Pero sa grabe. Although typhoon riming baga po, grabe so baha dyan sa may Maipon area, di ba? Dati po, grabing baha, nagadalagan talaga sa tinampo. Yeah, Yan pa sana po, patukad ka sa San Rafael, sa Palapas. Tinampo na ang iagihan kan tubig. Sa tinampo talaga nagakon. Tapos dyan talaga po so debris, dyan kami nagpa-clearing. Ayun. Duman na po sa Masarawag ang debris. Opo. So Mayor, gani mabilog para mapag-intindi ko sa imo, mabilog kay master plan o whatever tabi para sa komprehensibong plano ko noon gibuhon diyan para ma-save ang properties in buhay kan mga kababayan ta. Iyo po, kay po nagtaraman po si Gob na nung survey din
ma-table meeting ani po para Opo. po mahiling talaga kung ano talaga ang dapat gibuhon po ng gobyerno para I po see. matawan po ng long-term solution po. So, problema sa taas. Okay. Mayor, as of now, tabi, anong mensahe ta, lalo na sa mga residentes na naka-star po dyan sa may pamitisang Bulkan Mayon? Go ahead, tabi. Okay, actually po sa 6 kilometer, wala na po nag-start sa Muya. Opo. Na. And so niyan po, pinamonitor ko, clear man po sa tinampo. Ayun na mga kayang palaw nito po, di man po sa payloader. Just kumbaga intermittent man po, so yan uran. Opo, bata kasi bago, maurano na naman dyan sa Indo, sa parte kan 3rd District, Yan, maga. Pero papuro pundo man lang. Tapos nga na po, kwansa na, ura man po uran. Opo. Pero po, abangan yung natin, by Thursday, Friday, yun na medyo makasal. Iyo nga ni. Okay. But, ura man po imposible sa Diyos. Tama. Diyan ako sa imo, Mayor, talagang kuyan. 100, sobra pang perang porsyento. Tubod ako sa imo dyan. Si Lord ang bahala sa tuya dyan. Opo, Diba, basta continuous prayers tayo. Yes, opo. Mayor, salamaton pong maray sa oras mo tabi sa DCGB. Ingat po kamo, Perme. Okay, thank you po, Sir Henry. Good morning po. Okay, thank you so much, Mayor Gemma Onghoko, mga tugang kan Ginobatan Albay. Alas 8:24, standby muna, Angel. Magbabalik kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga paretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imo. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Right ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Right para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artresin araw-araw. Mabibili ang Artresin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artresin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artresin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Radvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, New Aleco, Radvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Radvax Tabaco, beside Siga Hospital, Radvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Radvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Radvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Radvax Pilar, Radvax Castilla, Radvax Piuduran, and Radvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Radvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Alas 8:35 po ninaga. Ang oras hatod sa Edukang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Aramontan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Ini po ang mga baretang bareta. Ngunyan pongal daw, digdi po sa DCGB. Angel, good morning Angel. Pasok Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning.
Good morning po sa tuloy mga paraan tabang sa mga dugang tapang bareta. Wara nin ghost classroom sa Bicol Region. Ghost classroom sana? May pagdududa? Ini-VP ang kasimbagan ni Regional Director Gilbert Sadsad kan Department of Education Bicol. Kan mahapot kan miyembros kan media. Manungod baga VP ngunyan sa mga issue, manungod sa mga ghost projects, kan man iba-ibang mga parte digdi sa Pilipinas. And then particular na dyan VP, itong sa mga nasa infrastructure. Ini VP an piglinaw asin ipinahayag ni Gilbert Sadsad ni an Regional Director kan DepEd Bicol. Sin basado man ini sa indang tatos na natipon. Nabi ni Sadsad na kan taon 2023 nasa 349 mga classrooms ang dapat na ikonstruir digdi sa Bicol Region. Alagad na sa 289 kay ni sa VP ang nakumpleto. 51 ang nagpabadagos mentras na itong siyam na dapat na ikonstruir na o siyam na budget. O itong budget para sa siyam na classroom ang naibalik sa nasyonal dahil sa dahil ini VP na implement. Kan 2024 nasa 720 man ang dapat na makonstruir na classroom. 148 pa sa naligdian na kompleto. 519 na padagos na pigtatrabaho. Antang 53 naman ang daipan na pupunan. Parang ngunyan VP sa taon 2025 papanin datos na nakakaputan ang ahensya digdi sa Bicol Region dahilan ta nagahalat man sa nadasin na VP na may maibaba asin maisumitir sa indang datos dahilan ta baka umansinda ang implementing agency. Kumbaga nagahalat sa nasin na VP na may maibaba na numero na iningaya numero kan classrooms an ikukonstruir dyan sa imong rehiyon. Nagpupunta VP ang kaptang kan bayag ni Regional Director Gilbert Sadsad. Sa 2025, we don't have data yet. Kasi ito ang disadvantage if you are not the one implementing the program. Ibang agency po yan. Babasyan ng record, wala naman, engineer Shannon, wala naman tayong multo na classroom. Kasi madaling makita kasi ang classroom. Kailangan talaga maitayo mo yan pagdating sa classrooms. Dahil man da kaya VP basta-bastang magiging ghost project ngayon sa classroom. Kaanapan man talaga ngaya, ang sarok ngayang implementing agency kan o kung siya ngayang ma-implementan. Sa pinaka-ultimong datos VP ka na hensya sa 50,487 ang presenting mga instructional classroom sa rehiyon at nasa 8,255 naman ang mga non-instructional na po digdi sa Bicol Region. Ayun. Pero subno, kumusta ang status sa mga classrooms ta kulang pang maray daw? Pwede VP sabihin na kulang ta nag-implementar ngaya shifting kang klase. Iyo. Two ships baga, di ba? Apo, VP. Di ba? Kaya kung nagto-two ships, ay kulang kay classroom. Yeah, okay. O yan, VP, ang maray na bareta dahil wala man ngayon ki-ghost classroom. Yeah. Digdi nga sa Bicol Region, sa anong na probinsya, digdi po sa rehiyon. Yan ang good news. Di ba? Kung walang multong, ayun man ang ang classroom, pwedeng may multo, pero sumulto, ano ito? Walang multong classroom. Walang multong classroom. Pero yung multo, pwedeng magkamulto. Bala ka mo. Dahil man ngayon pwedeng ma-watch out ang pag-uran. Yan, okay. So yan, VP, ang mga storya. Grabe ng mga analysis. Alidig sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCG. Salamat ka, Angel. Kasabay si Boy, masamput ko, Boy Mostaza. Si Boy Mata, ali po dyan sa luwas. 20, bago mag-abot ang alas 9 in morning. Sandali lang, Diyos mo ha. Barasaon ko lang ining mga reactions kan mga paradangog ta. Happy listening po sa gabos ng mga taga Kubo, Tabaco City. Good morning, sir. Kahit sino po leader kung daingipon ang batas dahil mapuno korupsyon. Kaya dapat ibalik death penalty firing squad para dahil pamarisa ng mga abusado para umasinso gabos na Pilipino bako sa nasinda magyaman. Yeah. Another reaction, tama ito na i-relocate ang na lang. Kung dredging ayao ng korupsyon na naman dyan. Iyo, tama ka po dyan. Dapat talaga si Vice Ganda siya po ang top taxpayer sa Pilipinas. Good morning.
Nagbuto po kaan Philippine, ang nagbuto po kaan so Philippine. Okay. Sa Philippine igili. Di ko na ko Good morning, Tabi Henry M. Dapat po talaga na kita may accountability, may kinaraman yan. Kita po nagburugta sa enda sa pwesto. Alright, sige. O yan Tabi, nagkapirang mga reactions. Ngunyan na pagkaaga, mientras tanto. Okay na, wala na. Dumang kita sa report ni Joshua Bino. 19 bago po mag-abot ang alas 9 nin aga, digdi po sa tuya na programa. Joshua, good morning. Good morning. Mm-hmm. Good morning sa mga barantabay. Sabi ka diba, kung muyata man ngayon yung pagbabago, dapat magpo ng disiplina sa sadiri. Kumatanandaan, sabi ni Henry, kanakaaging Sabado, kan magkaigwanin clean up activity dyan sa Legazpi City Boulevard. In connection ayan sa selebrasyon kan International Coastal Clean Up Day. Kung sa sinako ng mga basura ang nakuha kan mga volunteers sa nasabi ng aktibidad. Nagpartisiparo sa nasabi ng aktibidad kan Sabado ang alkalde kan Legazpi City, si Mayor Hisham Ismail, kung sa nahapot niya to, kung ano ang masasabi niya sa ibang mga nagbibilisita sa boulevard, na yung minsan ang kausakan pagkawarayan ng basura. Ay, nako. Nagkakaraon sa gilid o kaya tampikan dagat, tiguwaralan sa natabi debate. Tama. Ang tangapudan kan alkalde, i-practice ang Claygo, clean as you go. Nagpapaistorya ang alkalde, kan taon pa lang depending 2016 to 2017, nagdunarsinda min basurahan dyan sa Legazpi Boulevard. Ano daw ang nagdalagan sa isip na iba? Sa aligado, hinarabas. Kaya ngunyan, madisinyo ang lokal na gobyerno kan Legazpi, din basurahan ay bubugtak dyan sa Peñaranda Park. Nasudakula asin magabas. Doon ay kayang dipito ng tabo. Diyan nakadukot. Duman sa Netherlands, kung nakaabot kami, mailing mo Diyos yan, ang basura, salit sa ng luho yan. Tapos pag ang deposito, dakula unon, ang garbage collector, bibaton iyan, hali sa tinampo, dakula unon. Kulita man kaya itong teknolohiya, mahal ito. Mahalon ito. Pero okay na gano'n na ang basura. So dapat dahil na aalsa. Pero dahil man dapat kita nagbabasura. Baka may segregation policy kita. Dapat ang basura. Daroon ta sarong. Dapat ka nagpag. So pag di ka na kaya ng basurahan, daroon mo sa indo. Ilingon mo so. At utong so pagkatapos kang coverage na baga sa Ibalong Festival. Namundo na ko. Sa totoo lang. Kaya di ako nakakaong kimaray. Kaya dapat yan, disiplina. Di ba katapos, baga nagkaraon, alwara ka yaw ka, di ba? Pagkatapos, baga nagkaraon ba kita? Namundo na ko, deko na hingaon kimaray. Bakit? Nahiling ko sa mga basura sa tinampo. Salbatan ng basura ito. Discipline. Buda, so, sige na lagod. Di ba na ako nagkakaon kimaray? Pinabugtak kay basurahan. Sabi ni Mayor, di ko kaya malingawan. So, binunar na ngayang basurahan. Ina ba? At ayan ang problema paminsan. Dapat kita makaraon. Pag ibibarabad sa nalimang basura ito sa kalaban kang boulevard. May kupto. Makakwanon, makayugtuon. Totoo lang, magnamundo ko ang pagkaita kang basura. Pero pagkatapos, naugmaw na ako. Alam ko na kung bakit. Alam ko na kung bakit. Actually, dahil magkakasama tayong lahat. Parang alam mo talaga. Laktosunta ka. Baka maimbestiga na kitang gibon. Magkakasama tayo, di ba? Correct. Basta, masaya ako nung gabing yun eh. Maski namundon ako kang basurang nakawagas dyan sa tinambo, pagkatapos na mahiling ko ito, sa pag-urulian, ugmaw daw ako. Na magkasama tayong lahat. Correct. Tama? Okay? Tama. Ano mo punta? Sige daw. Ano ba yan? Mensahe kan alkalde. Sige. Hi na. Mayor?
Halos to nila atang basura ang nagkakakuro ang mga barangay po. Opo. Mayor, ang ibang mga nagbibisita po dito mismo ang nagwawalat ki basura pag nagkakaraon din sa gilid. May mensahe po kamo sa inda. Kung pwede po, yung nasabi nga nito. Namundo si Mayor Kita mo sa lang masaffer kayo ni asin abot na maging maraot na panalmingan sa masunod na generasyon. Nadanta na ang masaffer kayo ni kundi sa masunod na generasyon namin. And makago kita, dati nagtunit ako di basurahan. Kundi, pinapas kayo ng panahon. Dahil kita malitinguan, way back 2016 to 2017. Ayan. Pero ito po ng proyekto na kakaikuha namin kung dala ko lang basura dito. So day po kayang mabasura. And may design kami para sa basurahan po dito sa Legazpi City Boulevard. Thank you so much, Mayor. Thank you. See? Pati si Mayor, baga naman doon si Mayor. Imagine, mananggad, iling mo Joshua ha, or just to expand ka lang kidi, tisigway kong di. So clean up dry bagang ginibo, kan Sabado? Masalang ka ko ang basura sa buong Bicol region kumpara ka namin naging taon. Sa likod kan sige-sige ang clean up ta sa palibot ta, mas takon ko ang basura. Ba't ang kadaklan sa nako ang basura? Upos kan sigarilyo, so patos kan dulce, buda patos kan kinaunan. Sa kabaga. Ay nako. Nda, napagalaw pag-araw ka. Di ano na? Bugtakan ki basurahan. Kung bako dinatapo konsensain, ang kiko mismo sa basurahan. Makauya mo na. Bugtakan mong basurahan, ialsa sa basurahan. Sa kamaga, di kan mauyam. Panisin nyo sa basurahan. Balik ang pagnadako po. Ang magayon nga, pagnadako po, isulmok mo sa basurahan, biyo pa. Talbatana na. Namundong talaga, ito talaga ang pagkatapos kang kumo. Namundong talaga, okay to? Ay, nako, sabi kong mga tao ini, Discipline. Okay, sige. Ayan, sabi nito na dagdag na istorya, baka lamang mapaghurup-hurupan niya tao, nakaipuan ta ang disiplina sa kada taro. Tama. Salamat, Joshua. Sa report. Kapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Hello, good morning. Inhale. Exhale. Pag ano, ako kaya, amigo, sa totoo lang, masinunod-sunod ako. Ako kaya, medyo, kung anong nakasurat, kung ang batas, yun dapat yan. Pero pag mariparo mo na gari, may nagpapasaway, gari, gusto mong birik, like ko po. Dinala ko na sila sa ulok-ulok. Inhale. Exhale. Kauyam. Sa Japan, baga buda, South Korea, wala ko ang mahiling basurahan. Iyo, migo. Iyo. Diba, maski sa, sa Singapore, wala. De talaga. Pero wala basura. Oo. Palibhasa kaya, Pinoy kita eh. Ayan ang simbag. Yan ang simbag. Pinoy. Taliong ka. Mas dakulso. Oo. Mas dakulso so, iba ang pag-iisip kaysa sa tama ang pag-iisip. Iyo talaga. Dakol, so ibang pag-iisip kumpara sa tama na pag-iisip. Diba, iba ba na the best ka ha? Okay. Hindi, anong klaseng kinaunan ito na nagkakuroa? Ata, patos kidulce, upos kan sigarilyo, chichiriya, diapers, appliances na tinarapok, ano pa daw ito, bado. Halo-halo? Makunang sa hari yan duman sa Duterte Highway? Laptosuntakan. Arayo naman. Bye-bye. Di ba? Ay, nako. Dapat, nalako na. Dapat ang ordinansa kang basura higpitan, pwede man gayud or aroguntan Singapore, maski ang pag-spit, pigdadakop ninda. Okay. Ay, nako. Ramon Tanaw ang istorya kasabay si Pading Al Mario. Good morning, Pading Al. Pasok. Thank you so much, Pading. Good morning. Flag racing lang nangyari digdi sa City Hall. Pero na yung flag ceremony.
Drag racing sana. Mauran. Nag-uran-uran ka bago. Anyway, sa informasyon sa maray ko niyan ang talagang koordinasyon yung ang PNP as in ang gobyerno lokal dahil apresyado ni Mayor Siam Ismael ang pinigibong lakdang niyan kan liderato sa Philippine National Police sa panginot ni Police Lieutenant Domingo Tapel na yaon manigdi ka sa bago maski na yung flag ceremony pero yaon siya sa flag racing dahil ang PNP ko niyan, Legazpi, talagang titutukan ang pagpapakaray kan passenger din dahil sigon kay Police Lieutenant Tapil, nagtukaw siya Agosto 12 pa, as in sagod sa ngunyan, yun ang sayang pigingon hanggang na mapakusog paray ang koordinasyon sa gobyerno lokal, lalong-lalo na sa mga barangay. Tarong paagi kayan ang informar sa publiko kan 911 hotline na dapat ini talagang maaraman kan mga tao na maski dahil kang load pwede kang mag-upload sa 911 hotline dahil sa napag-abusuhon dahil para kararawan ang linya na yan dahil nakatap yan bango sa PNP sa gobyerno lokal kundi pagin ang DILG monitor yan dahil kasabay yan sa system. Pinaghinguan agad ka na PNP na at least sa naog nin 5 minutos kung digdi man sa nasaran ang mga emergencyang respondehan dapat magapan ini kan mga polis dahil ang mga polis ko niyan 99% nasa field assignment pera kan sa headquarters dyan sa Binano. Pero ang mga sipak police stations dahil naharas ki mga tao yaon entero sa field. Sabi niya, 16 visibility points ang nakatalagtag digdi sa urban areas kan Legazpi. Kaya napulaon na bagay ini na nakakatabang sa pagmantener kan passenger din na naaraman taman as in monitor. Sa laog naman ang ganyan nagtamperang bulan talagang naging malinig man generalmente o marayman an generalmente ang paseo din digdi sa siyudad ni Legazpi. Yan pa rin ang informasyon pa digdi sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat pa rin sa report. Hali po dyan sa luwas. At Chip, may commercial katabi, Chip? Kaya po dala madali. Wala na? Naabusing. Sige. Sa Katanduan, SBP, din nabanggit ni Director Sadsad, may 2 o 3 school duman na dahil natatapos since 2022 pa. Nailing mo na. Dahil na mention, baka dahil report kay Director Sadsad na maigo duman ki building na dahil natapos da since 2022. Hello? Ay, nako. Good morning, Henry M. Ipacheck mo sa Northern Barangay sa Legazpi so natapos na classroom. Igwa daw na ginibo patungan ki mga transformer pero aloyo natapos ang classroom. Aloy na pigagamit pero wala man nakalaag na transformer. Apot nata ginibo ito pero wala man nakalaag baka ghost transformer. Ay nako. Good morning. Wala man po tayo option kundi piliin sila. Naman, iba kandidato interesado kundi may mga pera pambayad botantes or opportunistas, don't blame people. Alright. Hello. Sige. Hello? Good morning. Good morning. Tungkol po doon sa basura. Yes po ma'am. Sige po. Anong problema tungkol sa basura? Hindi po talaga sa boulevard. Dahil ka lang si basura. Dahil po, bako lang po para pa siya nagtatap. Ano po? Bako po ano? Bako po ano, ma'am? Dahil po na susunod ang kwenta. Minsan po, nakasako. Haralo. Nakasako. Opo. Ay, kaya nako. Kaya po basuran sa may boulevard. Opo. Kung baga po iyan, uning apod ka iyan, uning dapat maga-segregated yan, madam. Kundi haralo dyan. Haralo. Opo. Kasi minsan po talaga ang nagpapasyat. Katulon ang basura. Ay, nako. Iyon man ang ano. Din duman po sa may ubinis mga tindahan, duman po may corridor, tinampo. Opo. Ay, nako.
So an may problema, madam? Saan hiling mo may problema po, sa tawo ba o sa sa sistema? Po sa tao. Kasi Sa tawa, no? Iyon mananggad po. Oo. Okay. dapat araw na lang po ninda yan. Yan, tama ka. Sa harong pa, sana segregated na para sa pag-alsa kang basura, mas madali sa boulevard. Opo, okay. Salamat, ma'am. Salamaton po. Salamat. Magayon po ang sa imong reaksyon. Okay. Oh. Sabi kan, litong ko na ining binasak kang kasabago. Sabi niya, ay, ba to? Okay. Wala man po tayo opsyon kundi piliin sila dahil wala namang ibang kandidato interesado kundi yung may mga pera pambayad, botantes or opportunistas. Don't blame people. Alright. Sige po. Yan po ang mga reactions natin ngayon na morning. Di po sa Satuya na programa. Yun na po yan. Matabi. Good. Aramin do. Ako, first time kong nakahiling ki basura na satna. Ang nagluluwas duman sa gilid kan tinampo, gari lang siya mga tugang arog kadakula kang lata baga sa biskwit. Yan so, ito kawang kampanahon sa pagbiyahe, pasiring sa Manila, Pauling Manila. Yan baga na lata na gari sa Minula. Yan na bagyo, so latang gula. Arog dakula dyan kidiit ang nagluluwas sa tinampo. Arog sana. Ang langkaw niya, hababa dyan kidiit, si Framer, hababa dyan kidiit niya, grabe nga instruction, istorya mo, ang langkaw, hababa kidiit. Tama ba? Tama ang istorya ta? Ang langkaw, hababa kidiit. Day, tama. Ang langkaw niya, hababa kidiit dyan sa Latangan. Good morning, Henry M. Si Shara po, nandyan na. Nandito po si Shara. May nag-aanap kay Shara. Baka may madigdi. Adi, Shara. Naka-headset si Shara. Hindi ako madagong ni Shara. Baka may madigdi, si Premier. Good morning, sir. Nandyan na po si Shara. Baka igwaki. Shara, basa ini, draga ini, sabi niya, good morning, Henry M. Nandyan na po si Shara. Baka may madigdi. Nagusto si Shara, hatudan ki kung ano. Adi, makainggiton man. Shara, adi. Alright. Now, garing alas 9 na eh. Ang naguldot mga tugang sa tinampo, araw-araw sa nag-analatang sa biskwit, height measurement, hababa lang kidiit. At yung nga ni Rondon, gano'n sa lantirada ko malampait ko no, amiga, gano'n sa lampait ko So height nga, measurement, hababa lang kidiit. Gano'n sa ababa dyan, ngunyan, one time, naglalakaw kami sa Ramang Brenda, halay kami sa Hotel May, pasiring kami duman sa Rai Convention Center, sa Netherlands, tadamang ginibo sa International Broadcasting Conference. Looking distance man sana. May nagpundo na truck, dump truck, may pundo na truck, may pang, ito ba kung sa likod na kuhan? May pang baton si Framer. Uminatras duman, may luminuwas na gari kamot. Gari baga so, bakho. May luminuwas duman rondo na gari kamot. Linaog duman sa kantag sa ibong na itong nag-uldot na ito. Tapos anong ko, naghalangkaw so, revolusyon kan makina. Pigbabaton so basurahan. Aram ang kadakula ang kang basurahan, siguro mga, mga 1 meter by 5 meters ang height. Dakula, panganay dito. Pigbabaton niya, nagluluwas, hali duman sa irarom kan tinampo. So, garbage bin. Tapos pagkabato niya, itinangod duman sa likodan kantrak na itong natakodan ka itong garikamot, iliniko duman, tabi, rinali duman, basurahan may nagbubukas sa lubot. Nagbubukas sa lubot. Tama ba? Ang mga description ko, sarala. Basurahan, nag-open irarom na parte, lubot na parte, diretso ula duman sa dump truck. Pag-agi naman sa dump truck, nagdadalagan botelya, nagdadalagan mirror baga, nagdadalagan plastic, nagdadalagan sa truck mismo segregado.
Kung nga ako, gare man ka sa Pilipinas, tamahalon man ini na klaseng inio. Pero ili nga, arog sila kaan mga tugang ang teknolohiya duman. Pig-post ko nga nito, nasa post ko eh. Pig-post ko nga nito sa kuyang Facebook tabit na-amaze ako kang nailing ko kung paano sila nagkukolekta kay basura. Una, kung paano sila mga tugang nagtatapo kay basura na paguna mo sa dayo tununon, pagbato na, uto pala nakalubong sa gilid ng tinampo mga tugang, dakulao na basura sa kabaga. There's a reason for the sunshine sky. Diba? Hello? Hello? Yes? Kaya-kaya ka Pilipinas? Ano? Bumakaldaan? Ano? Kaya-kaya ka Pilipinas? Milyon nga na biga ba sa tuya? Okay. Inhale. Exhale. Alas 9 na. Bye-bye. Sarway no ilinio. Para matabi ako alas 9 na. Salamat kan sa pagantabay. Mabalik pa ako mga tugang alas 3 sa programang Pinky on Mo, baby. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, tabi kay amigong Sir Jill Reblora. Lent ngaya ito, migo. Lent pala. So halanggaw ka na, kababa kidiin. Lent pala ito. Good morning, tabi Sir Jill. Principal dyan sa Villar, si Scouter Hill. Reb Lora. Good morning, bossing. Maray na aga. Di nag-meeting ha. Long time no si amigo. Salamat. Goodbye, Maray na aga. Pre, makinig ka muna.